Mga Beks! It's me, Fedellaga, and welcome back to my channel. Hi mga Beks! Welcome sa pinakabaklang-baklang channel sa YouTube. Thank you sa pagbisita. Maraming salamat. And kung bago ka dito, hello, kamusta ka na? Ako, ito, bakla pa rin. At dahil dyan, meron na naman tayong bagong video. And for today's video mga Beks, Kim Kardashian tayo ngayon. Dahil nga, hello, kapesko naman si Kim Kardashian, di ba? For today's video, ayun nga, pakikita ko sa inyo how to do Kim Kardashian's blue eyeshadow. Yan ang mga nagtitrend for today. Ayan. For today ba? Basta nagtitrend siya ngayon. So, tama na nga mga chika-chika. Halika na't mag-pengkay na tayo. Ayan, so mga Beks, for today, magsisimula tayo ng prime. Ayan. I'm going to use Smashbox Primer. Ito ang kanilang Minimize Pores. Then mga Beks, syempre si Kim K, no? Medyo parang laging glowy and dewy. Iisa lang ba yun? At dahil dyan, gagamit tayo ng MAC Hyper Real Foundation. Ito yung kanilang liquid highlighter. Ito muna ang ilalagay natin para dewy-dewy yung pest natin. So ilalagay lang natin siya dito. Ayan. Ay, dumami! So ilalagay mo siya sa mga kung saan mo gusto na ha-highlight na pest. Ayan. So dito. Then mga Beks, gagamit tayo ng beauty blender para i-blend natin siya. Then mga Beks, pagdating sa foundation, gagamit tayo ng Ultra HD Liquid Foundation ng Makeup Forever. At hahaluan ko siya nitong Fenty Beauty na nasa shade ng 7K01. So para nga hindi masayang yung sobra natin yan. Diyan natin, ihahalo na rin lang natin siya dyan. Tigyan natin ng 3 pump. And then, 3 pump din ng Makeup Forever. Ayan, sumascientist tayo ngayon. Ewan ko kung anong kakalabasan nito. Ako, ilalagay ko sa buong mukha ko kasama yung liquid highlighter. Hindi, oily ako ngayon. Then, gagamit tayo nitong beauty blender. At sprayan ulit natin siya nitong famous kong Morphe. Ayan, ang dumi na niya. Oh, edi na, itawid ko. Ha. Ayan mga Beks, tingnan nyo. Para tayo ngayong Barbie. At ngayon dahil nag-iimbento tayo, mag-i-spray tayo nito para naman mag-set agad yung foundation na nilagay natin. Para sa pang-highlights natin, gagamit tayo ng dalawang klase ng Fenty concealer. So, para sa under eye, gagamitin ko tong Bamboo. And then, para naman sa pa-contour, gagamitin natin tong Mocha. Pero, ito kailangan yung winawar. So, ang gagawin natin is paiinitan talaga natin ng literal. Pero dahan-dahan lang mga Beks. Tap nyo kung carry na, tsaka nyo siya ilagay dito. Then mga Beks, jump naman tayo dito sa kanyang Mocha. Light it up. Tara. Then blend lang tayo. And then ukitin natin ang ating mga ilong. Then, lagyan natin yung gitna ng ilong natin ng concealer. Then, mga Beks, for today, gagamit tayo nitong Makeup Forever na translucent powder. Ito yung kanilang banana powder. Nakalimutan ko kung anong shade to, pero ang alam ko, basta yellow undertone to. Then, syempre, ang gusto natin medyo dewy, so very, very light lang ang ilalagay nating loose powder. Then, mga Beks, i-bake natin yung under eye natin.
Then mga Beks, gagamit ulit tayo ng Anastasia for the kilay. And ito ang kanilang browies. And ang shade ko is soft brown. So, i-skip lang natin ang kilay and I will be right back. Oh, diba? Plaque. Plaque na plaque ang kilay. Pero mga Beks, if you guys are interested kung paano ko ginagawa ang aking kilay, just comment down below and gagawin natin yan para sa'yo. Mga Beks, pagdating naman sa eye primer, we're going to use this Urban Decay eye primer. Ito ang kanilang eyeshadow primer potion. Then, tinatap ko lang yan ng finger ko and then, ganyan-ganyan lang siya. Mga Beks, isi-set lang natin siya ng loose powder. Pagdating naman sa eyeshadow, gagamitin ulit natin itong Juvia's Palace Palette. Kasi nga, favorite ko siya ngayon. We are going to use this Zulu para yan sa ating eye socket. Socket. Para naman ma-deepen up natin ang ating crease, lalagyan natin ng Fulani. Then, dadagdagan ko ulit yung outer crease para naman medyo smoky yung dating niya. Then, ito-drag natin papuntang inner crease. Then, I'm gonna go ahead sa kaninang brush ko and then I will just blend sa taas. Para naman sa lower lash line natin, kung ano yung natira dito sa brush na ginamit nyo kanina sa umpisa, yun rin lang ilalagay ko sa ilalim. So mga Beks, kukuha lang tayo nitong Burkina. And then, ilalagay lang natin siya sa depth ng ating eye. Mga Beks, dahil nga pa-blue tayo ngayon, we're going to use Morphe palette sa kanyang 35B. So, gagamitin natin ng Sky as a base sa ating eyelids. And then, ipapat lang natin siya sa ating middle lid. Tama ba? Then mga Beks, nalagay na natin yung pinaka-base natin. Kukuha ulit ako nitong Sky. And then with the finger this time. And then ipapat ko siya para talagang lumabas yung kulay niya. And now I'm gonna take this Dahlia ng Juvia's palette. And then ilalagay lang ulit natin siya sa lid natin. Now mga Beks, I'm gonna take a black shadow ng Morphe 35B. Ito yung kanilang pebble. Ilalagay lang natin sa outer corner ng mata natin para i-smoke out. Ganda, gandang bata. And then mga Beks, yung natira na mga eyeshadow na pinaglalagay natin dito sa ating flat brush, ilalagay mo yan sa ilalim mo. Then mga Beks, kukuha ulit tayo nitong Zulu. Ilalagay naman natin sa ilalim ng blue sa lower lash line natin. Then mga Beks, pupunta ako dito sa Giza. Ilalagay natin yan sa inner corner ng ating mata. Then maglagay din tayo sa brow bone. Now mga Beks, magtutungkil naman tayo. Gagamitin naman natin ang push-up liner ng Benefit. Mga Beks, habang naghihintay tayong matuyo ang ating tungkil, brush off lang natin yung mga powder. At pupunta naman tayo sa bronzer. So for the bronzer, gagamitin ko ulit itong Give Me Sun ng MAC. Then, nose line tayo. So, now para naman sa ating blush, gagamit tayo nitong Jaclyn Hill palette. Then, gagamitin natin itong pang-blush niya. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan. We're just going to put it at the top of our cheeks. And dito na rin. Kunyari, tan. And some over here. And over there. And now for our highlights, gagamitin natin itong Soft and Glow ng MAC. Ilalagay natin yan dito. Uy! Oh! Buka!
Then, dagdagan ulit mo dito. Ganyan. Pero dahil mga Beks, gusto ko medyo peachy and everything, gagamit lang ako ng setting spray ng Too Faced sa kanyang Peach Mist. And then we're just going to spray it. Pero dito lang sa side na to, ang bango ng setting spray na to, ma'am. Nakakagutom. Then, tsaka natin yan tatapusin ng setting spray ng Morphe. And then now, pwede na tayong mag-pilik mata. I-curlash lang natin sila. Then for our lashes, we're going to use this Bad Girl Bang by Benefit. And then, ilalagay lang natin siya sa ating lashes and then lower lashes. Nakakalimutan ko lagi maglagay sa lower lashes. Kaloka. Pagdating naman sa ating pilik mate, gagamitin natin itong Morphe, ang kanilang Hypnotic Lashes. Kapag wala akong na-hypnotize ngayong gabi, ikaw ang sisisihin ko, te. Para naman mag-meet ang ating totoong pilik mata at ang ating falsies, gagamit tayo ulit ng ating mascara. Now mga Beks, para naman sa ating lips, gagamit tayo nitong Maybelline. Ito ang kanilang 125 Magnetic Veneer. Para naman sa ating lip piece, gagamit tayo nitong Coco ni Kylie Jenner. Ito yung kanyang Sugar Plum. Now, to finish everything mga Beks, we're just going to spray a setting spray again. Puro tayo setting spray. Mga Beks, lagi ako nagsisetting spray ng bongga kasi para ang makeup nyo talagang mag-set ng bonggang-bongga sa iyong pes. Lalo na kapag pa-party ka, laging maganda dapat ang inyong pagsisetting spray. Yan, maraming salamat Huda Beauty sa iyong tulong ngayon. There you go mga Beks. Ayan, di ba? May pa-quote tayo. Hello, winter is coming. Better be ready. Ay, mga Beks. Ayan, bet nyo ba ang aking look for today? Tapos punta kayo sa bus, ganyan, para makatulong kayo sa mga hikaw na to. Hayaan nyo silang kumapit muna sa inyo habang wala silang makakapitan. Anyways, mga Beks, ayan, I hope you guys like this video. At sana nakatulong na naman to sa mga pagsusearch mo for fall look and blue eyeshadow makeup, mga ganun. Ayan, tsaka paggaya kay Kim Kardashian. Ayan, gayahin mo na siya. Magkapes na ba kami? Ayan, ganyan ang itsura yun eh. Yamanin, di ba? Na-achieve ko naman, di ba? Ayan, kaya nga yamanin tayo ngayon. Naka-quote tayo ngayon. Hello. Siyempre, makakalimutan ba natin ang comment of the day? Comment of the day! Comment of the day! Comment of the day! Comment of the day! Ay! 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 Bumiyansay. Comment of the day! At eto na sila. Ayan, maraming salamat and thank you sa pagpapanood. Ayan, medyo dumadami na tayo. 333 na ata tayo mga Beks as of today. Maraming salamat sa laging nanonood. Sa mga laging nagsusupport, maraming salamat. Kilala mo kung sino ka. Ayan. At sa mga bago dyan, hello. Maraming salamat din. Kaya naman, if you guys like this video, don't forget to give me a thumbs up. And if you guys are new to this channel, don't forget to subscribe. Para naman sa mga Beks natin dyan na laging gustong updated, hit that notification bell button right there. Para sa tuwing upload ko, you guys are always updated. And once again, thank you again and see you on my next video. Bye!